natin maipababa pa kung kaya natin yung 8? Well, we're working on it, no? Little things yun, no? 2 weeks ago, after Bagyo, hindi itong huling bagyo. Hindi, yung Quiapo, no? Nakakahiyamang sabihin sa inyo, kukwento ko na rin din lang. So, nag-ikot ako nung after nung bagyong Quiapo. So, inikutan ko yung mga nawalan ng kuryente at tinignan ko yung mga restoration efforts na ginawa natin. So, to make the story short, I found one incident wherein nawalan ng kuryente. I think that is somewhere in Bacara. So, para ma-restore, kinonect natin yung linya natin doon sa poste ng telco. Okay? So, in fact, I was really very upset. So, tinanong ko kung bakit gano'n. So, realized nila, because that was the easiest way to do it para ma-restore kaagad. So, yung ginawa natin, nagtayo tayo na sariling poste, nilipat sa sariling poste. But that prompted me to ask the other areas kung meron gano'n. And it came out na all over Ilocos Norte, meron tayong mahigit 100 na gano'n. No? This is actually cause of systems loss. Dahil kung hindi yung dumadaan sa mga poste natin, doon sa talaga infrastructure natin, at kumbaga nagdi-detour yung linya natin doon sa ibang poste, not to mention, sabi ko nga, kaya pala hindi ako parang hindi natatakot sa akin yung mga telco kahit na pinagpuputulan ko yung pala sa loob-loob nila, nakakabit din ang inig sa kanila. Buti nga, hindi tayo siningil eh. Yeah. Anyway, so that's another anomaly technical anomaly, no? I really, until now, I cannot understand kahit ang explanation nila why we have been doing it that way. Kasi kung isang mahigit 100, ibig sabihin, dati pa nilang ginagawa yun. So, ang sagot naman nila is para mas madali na malayo yung safety doon sa mga linya ng telco at sa linya natin. Actually, ang pinaka-safe na linya nun, magtayo tayo ng sariling poste ng init at lumayo tayo doon sa mga poste na yun. So, that's being done. That's being done now. So, I think matatapos na yung 100 by next week. No? So, again, going back to your question, hindi ko alam kung ilang percentage, pero I'm sure this will add to lowering the system's loss. Okay? Nagpalit din tayo, if you remember, siguro mga 6 months ago, may mga natanggal sa trabaho sa init, in terms of mga meter readers, nagkaroon ng disciplinary action kasi nahuli nga natin doon sa may anomalya doon sa pagbasa ng metro. That is also a cause of systems loss. Lahat yan. I cannot pinpoint ilang percentage yung ganito, ilang percentage yung ganito, but you really have to do all of that sabay-sabay para hopefully to bring out the systems loss. Sir, sabi nila yung mga ibang electric cooperative, pag matanggal po